Good morning. Welcome to Nourish My Soul. This is your online devotion. Uh, we're making this for all our uh, members and attendees for LA First, Filipino Church of the Nazarene. <coughs> Excuse me. So uh kung gusto niyo po na kami almost aro and wata. supportahan ang aming ministry. Uh, pwede po nyo kami makita sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram. Uh, kayo na po ang bahalang mag-subscribe or mag-like or mag-share. Join our church every Sunday, 9am. Pwede pong in-person, pwede rin online sa Facebook, sa YouTube. Nasa, ano po kami, 3401 West 3 Street. Diyan po sa Los Angeles. And... <laughs> kung kayo po ay tinatawag ng Panginoon na tumulong, no? Uh, meron po kami online giving. Go to tight.ly. Uh, look for LA First Week Pina Church of the Nazarene. Uh, ito po ay para lamang doon sa mga nakakaintindi. Kung hindi niyo po naintindihan, huwag niyo pong gagawin. Sayang yung pera niyo. Uh, binibigyan po namin kayo ng pagkakataon. Hindi po kami nangihingi or hindi po kami nag-solicit or nagmamakaawa or anything. Uh, we're not asking a favor no, uh, actually we're giving an opportunity uh, for god to bless you and uh, for you to have an opportunity to bless the heart of god So, because this is the work of god this is the minister of god so if you understand the principle of giving you're uh, invited you're welcome to do so At kung hindi niyo po naiintindihan, eh, i-disregard niyo po yung announcement na yan. At uh, hayaan niyo na lang po doon sa nakakaintindi. Kung gusto mo naman maintindihan, eh, di manalangin ka na ipaintindi sa'yo ng Panginoon. Tandaan niyo po, wag po kayong gagawa ng mga bagay-bagay na hindi niyo po naiintindihan. At uh, lalo na kung hindi niyo naiintindihan, eh, wag na rin kayong magsalita na, na hindi maganda laban naman doon sa mga ang mga pagkakataon na binibigay para doon sa mga tao na nakakaintindi ng tinatawag na tithes and offering or giving. Uh, uh, halos Everyday po kapag uh, po kaya, kapag uh, mayroon pong pagkakataon uh, at uh, libre eh, talagang ginagawa namin itong Nourish My Soul. Uh, mapapanood niyo sa Facebook, sa YouTube. Uh, para po makatulong sa aming mga flock, na sa aming mga members and attendees. Kahit dun sa mga uh, hindi po namin kilala. Kung nabibless po kayo, pwede niyo pong gamitin ito as your uh, devotion. And uh, kung nais niyo pong i-share, eh, eh, malaya po kayo. And uh, we would love to uh, to see that. So Wednesday po, meron po kami 7pm. Uh, walk through the Bible. Ito po yung virtual midweek namin kasi wala pa pong... Uh, meeting or uh, meeting service kasi dahil sa pandemic. Live po ito every Wednesday, 7pm sa Facebook at sa YouTube. Pagka-Biyarnes naman po, meron po kaming one hour only, 8 to 9, na Bible study. Uh, sa Zoom naman po ito. Tuwing Sabado, lasis ng umaga, bukas na po kami. Simula po itong Sabado na to, kami po ay in-person sa pastoral staff office at uh, pwede na po kaming maglingkod sa inyo in person at uh, meron din po kaming uh, prayer breakfast no doon nagaganapin at saka Zoom, Facebook, YouTube. Yun po. Uh, particularly ang first and foremost ipapanalangin every Saturday ay yung ministry po sa LA First uh, Philippine Church of the Nazarene. So and then kung meron po kayo any prayer concerns, requests or anything, kay kakilala namin kayo o hindi or basta gusto niyo lang na humingi ng panalangin. ah uh, email niyo lang po kami, pwede nyo po kaming i-message, pwede nyo isulat doon sa wall namin or comment down below. No, po yung aming pastor na, na nakatalaga para sa prayer at uh, willing po siya na ipanalangin po tayong lahat. Tuwing linggo naman po alas 9 na umaga in person sa Wiley Chapel at meron din po kaming virtual worship live sa Facebook. At sa YouTube. At excited po kami dahil makakabalik na kami doon sa uh, worship kasi usually pinapakita namin yung uh, yung sermon lang uh, kasi para hindi ma-strike ng Facebook at YouTube yung uh, tinatawag na copyright no. But uh, excited na kami. Baka by March po makabalik kami sa uh, full live band at uh, makasali kayo sa amin sa pagpuri sa Panginoon. Amen. Amen. Maraming salamat po. Kami ang inyong LA First Filipino Church of the Nazarene. Let's start with the reading of the word. Today is February 14, 2021, Monday, time check, 8.56 a.m. Los Angeles time. All right. Sabi sa Romans 12.19, Friends, do not avenge yourselves. Mga kaibigan, no? wag niyong ipagiganti ang inyong mga sarili. Instead, leave room for God's wrath. Uh, leave room for God's wrath. <clears throat> eh, kumbaga, eh, ibigay nyo. No? Ayaan niyo yung galit ng Panginoon. Ang um, uh, kumbaga, um, ang ibabaw. Because it is written, nasusulat, vengeance belongs to me. No, ang pagiganti ay nabibilang sa akin sabi ng Panginoon. I will repay says the Lord. Uh, ako ang maniningil. Hmm, Napakaganda, napaka-interesting. <clears throat> Hebrews 12:15 Make sure that no one falls short of the grace of God and that no root of bitterness springs up causing trouble and defiling many. Mm -hmm. Minsan sinasabi mo, I'll, if I give up, now, if I give up my right to get even with somebody, now, with somebody who, uh, who's hurt me, then that's unfair. alam mo sa totoo lang, tama ka You're right. It is. It is unfair. But whoever said forgiveness is fair, right? Look at the other perspective. Tingnan mo. Was it fair For Jesus Christ to forgive everything you've ever done wrong and let you go free? No. We don't want God to be fair to us, though. We want God to be gracious to us. We all want justice for everybody else and forgiveness for ourselves. But what is it? Because life is not fair. forgiveness is not fair. Pero sa ibang banda, it is called grace. Ito ay grasya ng Panginoon na pinakita sa iyo at ipinahayag sa iyo. God has shown it to you. Alam mo isang araw, one day God is going to have the last word. He's going to settle the score. He's going to right the wrong. Itatama niya ang mali. Kaya kung ako sa iyo, Leave the justice part to God. You just concern yourself with yung forgiving so there can be peace in your heart and you can get on with your life. Yun ang dapat nating kung pagka pagkaabalahan. Ang pagpapatawad para magkaroon ng kapayapaan sa ating puso. Di ba? At baka move on, move on tayo. If you don't do this, well, you will fall into the trap of bitterness. Alam niyo, resentment and bitterness are worthless emotions. Ulitin ko, ang resentment, ang bitterness, ang pagiging ampalaya ay isang worthless emotions. In fact, doctors tell us that the, doctors tell us that they are the unhealthiest emotion. No, even in science, yung mga doctors nagsasabi na kapag may bitterness ka, may, may resentment ka sa puso mo, nako, napaka, yan yung considered as unhealthiest emotion. Pwedeng maapektuhan ng iyong physical health. They will eat you alive like cancer. Alam niyo, when you hold on to resentment, you allow people from your past to continue to hurt you today. Hmm. And that's not smart. Hindi po smart yun. Sarap ng tulog nun, tapos ikaw eh, sakit-sakit ng puso mo. Dahil sa bitterness, dahil sa ampalaya. Di ba? Eh, di ba hindi smart yun? The people in your past are past. Sabi nga ng mga Italiano, kung ano nakaraan, iwan yan dyan. Di diba? They cannot continue to hurt you unless you choose to hold on to the hurt. Instead, let go of your need to get even and make things fair. Ika nga, leave it up to God. Hindi, ni, hindi kumbaga, masasaktan ka kasi hahayaan mong masaktan ka. Oh, no? kumbaga, you need to let go of your need to get even. Wag kang Kasi sabi ng Panginoon, the vengeance is mine. Ayaan mo siya. Ayaan mo siya ang uh, mag-equalize na para sa iyo. Iwan mo ang lahat sa Kanya. Pinaalalan tayo ng Biblia, sabi sa Hebrews 12.15, Be careful that none of you fails to respond to the grace which God gives. For if he does, there can be, can very easily spring up in, in him a bitter spirit, which is not only bad in itself, but can also poison the lives of many others. Imagine nyo, isa pa pala itong poison na pwede makasira sa atin. Kaya, paalala sa iyo kapatid, don't be bitter. Leave it all to God. Tayo pa'y manalangin. Let us pray. Heavenly Father, we thank you. Salamat, Panginoon, sa pag-remind sa amin na ang resentment at bitterness ay walang madadala ng maganda sa buhay namin. Bagkos ito ay magiging isang poison, isang, isang uh, magiging salot sa aming emosyon. Sabi nga ng mga doktor, Panginoon, ito ay unhealthy as emotion. Wanna, gusto namin matanggal to Panginoon. Wala kaming kapangyarihan, pero ikaw meron. Kung meron kaming sama ng loob, sakit ng loob sa ibang tao na naka, nakasakit sa amin, dalangin namin, Panginoon, na ikaw ang mag-equalize. Ikaw maging judge. Ikaw ang just God. Dalangin namin, Panginoon, na may mga sakit sa COVID-19. Kaya po magpagaling, Panginoon. You stop the spread of COVID-19. You have the power, Lord God, and we're asking for, for your grace, Lord God, for your mercy or all over the world, Lord. We pray, Lord God, sa uh, lahat ng mga anak, mga kamag-anak ng aming kapatid na si Sister Clotilde Bisnar na pumanaw kamakailan lamang. na nalangin kami na bigyan niyo po ng kapayapaan lahat po, Panginoon, ng kanyang mga anak, mga apo, mga manugang, lahat po ng kamag-anak at kaibigan. Uh, kayo po ang yumakap, Panginoon, sa aming kapatid at i-welcome niyo po siya, Panginoon, sa eternity, Panginoon, sa, sa inyong paraiso. Panginoon, nais ko po sana na ilid ang mga tao na nais kayong tanggapin na sawang-sawa na sa bitterness sa buhay pagkos nais kayong tanggapin bilang Panginoon Tagapagligtas. ko nandito ka, nanonood, nakikinig, Nais ko sana na aninahan ka sumabay sa aking panalangin. Lord Jesus, I repent of my sins. I ask for your forgiveness. I am a sinner. But I believe that you died upon the cross for me. That you shed your precious blood for the forgiveness of my sins. I accept you now as my Savior, my Lord, my God, my friend. Come into my heart and set me free from my sin. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen and Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and Amen and Amen. Maraming salamat po. Thank you for uh, having us. kasama kayo uh, kasama kayo at ang ating Panginoon sa ating daily devotion na ito. Maraming po salamat. Dito po ang Nourish My Soul. Kami po ang Los Angeles First Filipino Church of the Nazarene. God bless you. Bye. Please like, share, and subscribe. oh, tignan nyo, para na kami yung vloggers, di ba? <laughs> Bye. God bless you.